Love Team, Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Kaibigan lang pala, kaibigan lang pala, ikaw naman tong asa ng asa. Sabi ko nga sa'yo, i-double check, triple check, quadruple check mo muna. Yan kung anong meron kayo, baka naman kaibigan lang ang tingin sa'yo. Ay, nako. Ang hirap na talaga makaharap ng true friend today. Pero sa mga nakakita na lang ng tunay na kaibigan dyan, huwag mo nang pakawalan. Huwag mo nang hayaang makuha pa ng iba yan. Babae, lalaki, sheki o kung ano man. Ako nga alam mo, sa running community, marami rin ako naging kaibigan dyan. Marami din akong kaaway, yung mga nagpo-podium. Hindi, lahat yung kaibigan natin. Siyempre, dapat lagi mong iisipin whether whatever field you are in, kailangan meron kang makikita dyang true friend, meron kang masasandalan, meron someone na sasabihin lahat ng mga baho mo. Yung, alam mo yung tipong kapag ka nag-uusap kayo, kunwari, kasi kapag katunay mong kaibigan, may putok ka man o umutot ka, tapos ang baho ng utot mo, sasabihin niya yan. Pero kung hindi mo tunay na kaibigan yan, ay ikukuwento ka niyan sa iba. Diba? O, naranasan mo na ba yun? Sige nga, paano mo sasabihin sa tao na ang baho ng kilikili niya nang hindi siya ma-offend? Teka, nag-iisip ako eh. Oh, friend, there's something wrong with you today. Oh, friend, I think you need to take a bath. Pero kung totoo mong kaibigan yan, ang sasabihin niya sa'yo, "Hoy, be! Ang baho ng kilikili mo, maligo ka naman! Be, wala ka pang biling deodorant? Walang tawa sa inyo? Linis-linis ang konti." Diba? Minsan kailangan mo lang din talaga makaharap ng tunay na kaibigan. Whether you're seeing each other now or hindi kayo nagkikita, mararamdaman mo naman yun eh. Yung isa palang happy birthday sa'yo, friend, ramdam mo na yung presence niya. Anyway, habang nagkakalculate ka dyan kung ilan talaga ang true friend mo, gusto ko munang batiin ang aking nanay. Nanay, mother, mama. Mama, eto na, huwag ka na magtampo. Sinasabi ko sa'yo, nagtatrabaho lang ako. Pero mother, eto mga last few seconds ang alib ko. Sige na, bibilisan ko na. Mother, gusto kitang batiin ng happy birthday. At sa kay Papa ngayon na nakasama ang nanay ko, pasensya ka na. At may trabaho tayo, hindi tayo maka-exit dito. Pero I wish you all the happiness, all the love, all the peace in your heart. Lagi mo tatandaan, ang anak pwedeng kaibigan, ha? Huwag mahihiyang magsabi. Kaya nandito lang si Mara Tonee. Pero syempre, hayaan mo rin ako mag-grow mag-isa. May pahuling sabi, ano? Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakasama ko ngayon. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Nakasama mo pa rin ang inyong daldalerang atleta. Napalaban sa kahit anong karera basta may pera. DJ Mara Tonee. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic.